Good morning mga mams. So for today's video, bakit ang hina ng boses ko? Kasi dito sa loob ng kwarto namin, tulog pa sila. Kaya si Kano, si Brenda, si Bading, si Bakang. So ngayon, lalabas muna ako. Kasi dalaw rin ako sa kabila. Sa pala yung sinilas ko isa. Pumunta ako sa labas. Mag-almusal. Tapos, kikismisan ko na rin. Saka yung sinilas ko sa kabilaan. So, nandito naman sa kabilang kwarto sila. Si Scarlett. Dito yung sinilas ko. Nahanap ko yung sinilas ko. So, nandito si Trisha, si Britney, si Jigjag, and si Inday Katok. Si Scarlett nandun sa dulo. So ngayon mag-aalmasal muna tayo. Tulog pa sila kasi anong oras na sila nakauwi kagabi. And si Brenda lang po. Ha? So ngayon, bababa tayo kasi doon na tayo kakain. Sa baba! Dahil doon kasi may kanin. Meron tayong pansit na pinadala ni Ma'am Pinky kagabi. Thank you so much, Ma'am Pinky. Actually, natikman ko ito kagabi. Bago umalis sila Brenda, natikman ko ito, nakakain ako. So ngayon, uy, may lechon! Happy Fiesta! May palechon sila dito. Ayoko na ipakita kasi delicates para sa ating video. So ngayon, dito tayo sa labas. Kakain muna tayo. Yung pansit at kanin. Diba? Carbs on carbs on carbs. Kakain tayo. Meron sila ritong puso and fried chicken. Magkano sa chicken, Mami? 30 ang isa. Any size. I mean any part. Ito yung aking pansit. O, diba? May shrimp pa siya. Kain na tayo. So, kain na na. Tulog pa sila. So, ako kakain na ako. Yun yung kwarto namin. So, kain tayo ng puso. Mga mams. Siya din, naka-ready na siya. Wait, Bernice, tatlong buong namis. Sukot, Kain. So, siya ng manok niya. Ang gusto ko talaga sa manok yung may puwet. Ikaw ba kumakain ka ng puwet? Ganahasag na puwet. Ganahan ko sa puwet. Lami. Lami mo ng puwet. Oh, tagsara ko na yung domingo. Bango. May bawang kasi, kakaiba. Atong Bernice, bisman ko. Huwag sumana, huwag sumana. Say ka na sumana mo na. Baby ka? Ako, wala asa. May only gravy. Gravy. Diba? Gravy. Sarap. Ang bongga kasi 30 pesos lang. So, ang budget mo para kumain sa isang araw is 50 pesos. Sulit na to. Magkano po to? Puso, 4 pesos lang. 4 pesos lang ba to? Kali na may dito, 10 pesos lang. Bakit sa ibang mahal? Kinisi sa uban, kinisi. Ano? Kaya ka pala binabalik-balikan. Mura na masarap pa. Ayun, vlog. Kasi mostly sa mga kainan, sa mga karinderya, Sa Facebook mo, dako kayo. magkakatalo sila sa lasa at saka sa presyo talaga.
Si Brenda Mead. Parang nakikita lang sa Facebook. Kasi kahit gaano karami yung tinda mong food, tas hindi naman masarap. Wala si ilang paganda tinday. Dapat isiya. May mga pagkain na Ano? ang mahal na masarap. Meron din namang mura, pero sulit yung sarap. Yung bang yung bang maitawid mo lang yung araw, ano ba? Hindi naman nakakailangan na sobrang sarap ng pagkain. Ang gaganda kasi sa pwesto mo, di ba? Yung factory ba? 24 hours pala yan. So, paano yung mga tao dyan pag nagbe-break? Saan kumakain? Dito. Sa madaling araw, sa gabi? Sa gabi, ano sila, meron silang baon. Nagbabaon na lang sila. 8 hours and duty nila. Kapag maging 12 hours, meron ng overtime. Ang galing, no? Yaya ako si Brenda kumain. 52 plus Hindi talaga yung kumakain na almusal, hindi siya pala almusal. 84. Kaya kakain tayo ng marami. Ayan ang mga mamish. I'm done eating, pero marami pa akong pansit. Pero since dito tayo sa Karinderia sa kanya dito, kung sino yung makakatabi natin, ang dami pa niya, hindi pala nabawas. Bibigay natin sa kanya o sa kanya lang kung sino yung makakatabi natin. Abangan niyo. Hi! Everybody, good morning. So ito na nga, gaya na napag-usapan. Kuya, pansit po. Ibuan mo na siya si... Gina ba? Ha? Sige, ito nga ni mo, ma'am. Ibublan. Secret. Sige na ba? Alam mo, ma'am? Ha? Well, kasi marami kasi eh. Miss B na siya, Miss B. Uy, hindi Malangit daw Atay na si Miss B. Last year. October. Ikaw ba yung gumagaya ng kapo ng kwan? Ni, kabante na Bisayan? Brenda? Brenda to. Ha? Si Brenda. Yung bago? Ano ba siya sa taas? Magkano? Dalawa puso. Isang Mountain Dew. Ay, gago. 58. Sama mo na rin yung kanya. Oo, tanong ah. Kasi sabi ko kanina sa video ko, kung sino yung makakatabi ko, delivery ko na almusal. Di ba? Diba? Ano pangalan mo? Yes lang. Jesser. Ano ka? For me. Sila yun dyan sa factory ng mga bote. Yeah. Nakailan na yung kanya? Saray ka manok. Wala na. Nakaisa ka lang. Hindi, may pansin ka naman kung gusto mo merienda mo mamaya. Wow. Salamat. Para meron kang food. No, salamat. Yung kanya, nakailan puso na siya. Apat. 4 na puso? Parang ang bilis. Ako na ba ito? Okay lang. 66 iya. Tsaka, kasi naka-4 siya. 124, 24 lang mo. Okay. Sana cool ba? I-follow ha? Dapat ito siya i-follow. Ma'am Shiji. Dako atay Ma'am. niya ay. Ma'am Shiji. Sa Diba? So, magkakainan na. Bye! Pupunta na ako sa, sa Basilica and sa Consolacion kasi may mimita po tayo. God bless everyone. Enjoy kuya. Ang merienda mo. Salamat. Bye! Thank you, Manukan! Sana may discount. Sana may discount na next time. Oh, next time. Maraming salamat.